Nakarama na nga si Sen. Amy Marcos matapos ang mga sunod-sunod na pagbubunyag ng mga kasinungalingan ni Barbers sa nagdaang mga pagbinig. Ayon sa mga eksperto, naging malinaw ang pagkakamali at mga inconsistency sa mga pahayag ni Barbers na ipinilit niya ang totoo. Sa kabila ng pagsusulikap ni Tamba na ipagtanggol ang kanilang kampo, tila mas lumala lamang ang kanilang sitwasyon. Sa isang mainit na sesyon sa Senado, Maraming kongresista at senador ang nagtaka kung bakit paulit-ulit ang mga aligasasyon ni Barbers na walang sapat na ebidensya. Naging usap-usapan ang pagkadismaya ng mga kaalyado ni Barbers at Tamba lalo na nang harapin sila ng mga bagong dokumento at testimonya na nagpapatunay ng kanilang mga pagkakamali. Ibinulgar na ang mga kasinungalingan malingan na pilit nilang itinatago. Pahiyana naman ang kampo ni Tamba lalo na ni Barbers sa sinasabing leader ng mga bumibira sa kampo ni Amy Marcos. Patuloy ang pag-usig sa kanila at sa bawat bagong ebidensyang inilalabas, mas lalong bumabagsak ang kanilang bintan. Ngayon, ang tanong ng marami, paano sila makakabawi mula sa pagkatapilok sa sarili nilang mga kasinungalingan? mga kababayan, nalaglag si Senator Amy Marcos sa Magic 12 ng Tang Senate Survey na isinagawa mula September 9 hanggang September 13, 2024. Ito mga kababayan, ang katibayan, kasi ang pagpipilian sa senador e eh ngayon kung talagang ang uh, mga kababayan natin eh, masaya, natutuwa sa mga pinagagawa ng administrasyon na to eh apelyidouhan niyan Marcos eh. Kaya ang dami yung ano eh, ang dami yung uh, ang dami uh, kahinahinalang mga resulta uh, sa mga naglalabas naglalabasang survey ngayong mga panahon na to. Na to. Uh, una na ho diyan yung uh, ano yung uh, uh, Octa Research, di ba? Ang sinasabi ho nila mga Pilipinong pro pro Amerika pro-China. Dito naman ho mga kababayan sa isang to, kaisa-isang Marcos, kapatidho kapatid ho ng ating presidente, paano ho siya nalaglag sa pinakalitas na sa mga senatorial survey, Aber? Paano nyo ngayon ibibida sa amin na dumadami ang mga BBM supporter? Gayong itong kaisa-isang Marcos, na tumatakbo ng pagkasenador ngayong 2025 midterm election, nalalaglag ho siya sa mga naglalabas ng survey. Senator Aimee, anong masasabi niyo ho dito? Na ngayong mga panahon na to, mas believe pa sa'yo, mas believe pa dito kay uh, Abigail Binay kesa sa inyo, Senator Aimee. Diba? Mas believe pa ho sila kay Congressman Rodante Marcoleta kaysa dito kay Senator Amy Marcos. Kasi hindi man lang siya nakapasok dito. Do. Sinasabi naman ho natin, rigged ho ito. Ah, Kung baga, bayad ho itong survey na to ng uh, Tangire. Eh. Kaya malamang sa malamang. Tsaka bakit laging si Tulpo er, er, er Tulfo, uh, Erwin? Tulpo, tulpo Bitag? Tulpo Ben uh, Bitag? Anak ng Tokwa. Tsaka nagsisurvey, baka sa mga kamag-anak nitong mga tulpo ah ba't di ko kayo magpunta ng uh, Visayas o di naman nung kaya Mindanao? Yan ang hirap sa atin eh. Baka yung uh, magkakaparehas lamang yung mga sinesurvey na sa tanghere na to kaya hindi nagbabago yung resulta nila. Lagi na lang kung itong si Erwin Tulpo, no? Ang tanong dito, Senator Amy Marcos, mas bilib pa ho ngayong mga panahon na to yung ating mga kababayan kay Senator Manny, Pac Mani Pacquiao, kaysa sa inyo? Ano ka nang Wala ho, di ba? Kaya kung ako kay Senator Amy Marcos, para, para di ba, para kahit papano, eh, makabawi ka naman sa mga kapalpakan na nangyayari ngayon sa ating bansa, eh, punahin nyo lang ho. Magiging mainit ho ang iyong pangalan. ah Maging tayo dito, eh, mabibilib sa inyo kahit papano. Pero hindi pa rin namin ho kayo ibuboto. Di diba? Hindi mo namin kayo ipuputo kasi manggagamit kayo eh. Ah, alam mo naman bangag yung kapatid mo, patatakbuhin mo pa. Pagka pa, kung hindi ka kung hindi ka kung hindi ka nga naman ni kalahating magaling, alam mo nang mayroong problema kapatid mo, talagang ipagpipilitan mo pa na tumakbo ng pagka presidente. Sa so, totoo lang, ikaw ang ate, ikaw dapat sisihin namin dito eh. Alam mo na may, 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 problema sa pulburon yung kapatid mo, talagang itinulak mo pa. Sige, pakausapin natin si Sarah, baka makachamba tayo, mag-vice president ka. Anak ng toko. Seryoso, Senay. Tapos maniniwala, maniniwala kami iyo na ano, para ka talaga sa bayan. Hindi. Para ka lamang sa legasya ng iyong ama, ng iyong apelido. Pero para, pero para sabihin mo na para ka sa sambayan ng Pilipino, malabo ho yun. Ngayon o mga kababayan, dumako tayo. Ito yung matindi dito eh. Dito ho tayo bumili. Anong ginagawa nitong si ano dito? Si uh, Risa Hontiveros. Ha? Kailan pa ho siya naging uh, pro opposition? Kailan pa ho ba niya criticize ang administration nitong si Marcos Jr.? Nagpapatawa hubay ba itong gumawa ng ano na to? Itong uh, gumawa ng uh, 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 ano to? Itong gumawa ng post na to? pa paano naging ano yan? Oh, sa Octa Research, ha? Paano naging opposition itong si, ay, ay itong si Risa Ontiveros? Ni minsan, hindi pa ho niya kinundi na ang mga kabalbalang pinaggagawa ng administrasyon na to. Eh, sa bagay, nakikinabang siya dito, eh. Pero ang totoong administrasyon, dapat itong si, itong, itong si, ay, itong si Risa Ontiveros, lahat ito, ilagay ito dito sa pro, pro Marcos, eh. Kasi pro Marcos ho yan, eh no? Tapos pinapakita ho nila dito na talaga na mga yung mga numero ng mga Duterte eh bumaba. Base lang 'yan sa Octa Research eh. Alam naman ho natin ngayong mga panahon na 'to. Yang Octa Research, eh, wala na hong matinong lalabas diyan sa Octa Research na 'yan ngayong mga panahon na 'to. Isa na 'yan sa mga masasabi nating pinakawalang kwentang survey firm ngayon. Pagkaya ang survey eh nanggaling ho diyan sa Octa Research. Huwag na ho kayong umasa na merong matinong lalabas diyan sa ano na 'yan, uh, survey firm na 'yan. Ayun no, mga kababayan, dumako na tayo dito kay uh, Guillermo Eliasar. Pag-usapan natin itong mga banat nitong si Sir Guillermo Eliasar, no. Base o dito sa mga ano, dito sa mga banat niya kaugnay doon sa affidavit netong si Rui Nagarma. Ito, ito mga kababayan. Ito yung mga sagot nitong si dating chief PNP Guillermo Elazar Ah, doon sa apidapit nitong si ano nitong si Garma. Kasi simple lang naman ho 'yan mga kababayan. Sino ang mas papaniwalaan nyo? Yung nga uh, si Garma na kinulong ng isang linggo diyan sa House of uh, Crocodile o etong naging chip PNP na kung saan hindi kayo basta-basta magiging chip PNP kung wala kayong napatunayan. Kung baga, yung uh, credibility nyo at saka yung tunay na pagsiservisyo. Kung puro irregularidad ang ginagawa nyo nung uh, nasa mababang rango kayo, hindi kayo basta-basta mapupunta dyan sa ano na yan, dyan sa pwesto na yan. Kaya kung tayo tatanungin, kanino tayo mas maniniwala? Dito ho ba kay Garma o dito kay dating chip PNP Guillermo Elias? Eh, all the way ho tayo dito kay... Uh, uh, Chief PNP Guillermo Eliasar. Ito, base po dito sa sagot niya kay uh, doon sa apidabit nitong si Garma. Ito mga kababayan. Ito, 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 ito. Ito mga kababayan. Retired Philippine National Police PNP Chief Police General Guillermo Olizar on Monday said that he did not receive any order regarding an alleged reward system for anti-illegal drug operation during his State at the Police Organization. Apa ah, ano ba yan? Eh? Wala itong mismo chip PNP. Wala siyang, ka, wala siyang kamalay-malay dyan sa mga aligasyon nitong si, ano, nitong si Garma. Oh. Galing na ho mismo. Pati dito kay Senator Bato de la Rosa. Wala raw hong ganyang klaseng kalakaran sa PNP. Base dito sa dalawang nagdaang uh, chip PNP na to. Sino paniniwalaan natin Etong nagdaang dalawang chip PNP? Kayo dyan sa kwadro kong patawag niyo si ano? si dating CPNP, giliar Guillermo para magkaalaman na, 'di ba? Kasi pinaniniwalaan niyo mga convicted, mga mga convicted mga na-involve sa pinagbabawal na droga, mga self-confessed uh, drug lord. Nakalanto ko. Ito, ito mga kababayan. Recalling my six months tour of duty as CPNP, I am confident to say that I neither uh, neither underwent a briefing nor receiving any instruction from anybody about reward system in the conduct of anti-illegal drug operation. LSR told GMA News in a text message. Wala daw. Walang nag siya kanya. O kung meron, o kung meron ho palang ganyang klaseng kalakaran, eh di dapat eh, eh, nila itong chip PNP. Ganito Chip. Meron ho nga, meron ho tayong ano dito. Ha? Meron ho tayong reward system. Yung mga bawat nagugurgur naming mga mga tula kaya nabibigyan kami ng pera. Kay CPNP pa si PNP pa hang di makakaalam diyan Anak ng toko. Oh. And the only instruction I received from the uh, from then President Rodrigo Duterte as to do what is right and legal he added. Anak ng toko, taliwas mo lahat. Taliwas mo lahat sa sinasabi ni Garma. ya ang mga binitawang litanya nitong si uh, dating si PNP, ha? Wala ho, wala ho talagang reward system. Yan ang reward system na yan para makonekta ko nila doon sa Pogo Money. Na yung pinabi... Na, na yung... Uh, kinukuha yung pera dyan sa reward system eh galing sa Pogo Money para ho mapagkabit-kabit nila yung quadcom na yan. Yang, uh, Pogo, yang EJK, yang yung Pogo, uh, yung EJK, yung X... Yung, antag dito, yung mga nagurgur sa dra drag war ni tatay. Hindi kong yun ho, yun. Para mapagkabit-kabit nila itong mga, ano na to, itong mga kaganapan nito. Kaya nga, tumatahi ho sila nananahi sila ng storya dyan sa house of Representatives. As and Chief LSR said, he even submitted questionable police report on anti-illegal drug operation under the Department of Justice DOJ. <laughs> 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 Paano ba yan? E di wasak ho ang argumento. Ah, nitong si ano nitong si Garma niyan sa ano sa ating mga kababayan kasi chi, galing na ho mismo sa CPNP at ako kung ako presidente, ah, gagawa ako ng task force na kung saan talagang trabawin itong mga ano na to, mga mga masasamang loob na to, ba't, ba't ipapadaan ko dyan kay Garma? Tapos reward system, paano bibigyan ng pera? Trabaho nga nila yun. Kahit hindi mo bigyan ng pera, tinaasan na nga ng sweldo, bibigyan pa ng reward. Anak ng towa naman. Ito talagang uh, script na to na ginawa nila dyan sa House of Representatives. Napakalabuho yan. Dito sa bagay ng video natin na to, panoorin nun natin ng uh, Panoorin ho natin na maikli itong uh, interview nitong si Ace Barbers dyan sa Newswatch, okay? Panoorin ho natin na mabili siya nito. Ito, ito. Ito, mga kapabay, ito. Uh, drugs, no? Drugs uh, topic. Uh, number two is the illegal pogos and other criminalities. number 3 is the extrajudicial killings under the committee on human rights and number 4 is the committee on public accounts where we uh, look into also the uh, possible involvement of uh, government uh, personalities or government officials involved in uh, in anomalous uh, transactions or Pa pa parang ano no parang ang labo doon sa isang video natin pinupuri niya yung war on drugs and the, the administration Ngayon naman no, siya, siya ako ang nag-iimbestiga ano <laughs> <laughs> ko talaga niya no. personally congressman barbers ano po yung pinaka tumatak sa inyo sa lahat ng mga sinabi ni uh, Garma pagdating sa kanyang affidavit at yung mga nabanggit niya na po sa house ano yung para talagang glaring para sa inyo Well, uh, uh, in the previous committee, quadcom committee hearings, uh, There was a witness no uh si Colonel Joby Espinito, who exposed no that in the implementation of the war on drugs there is hmm. a so called reward system no uh where uh, when uh, drug pushers or drug personalities are killed ang tanong kung meron ho talagang reward system para bumigat yung kaso dyan sa ICC bakit hindi niyo ibigay sa ICC Di ba? Di, ba? Iyan naman talaga target nyo. Mawasak mga Duterte. pinaka mabilis na ano dyan, ibigay nyo sa ICC. Bakit hindi niyo bakit ayaw mag, makipagtulungan ng inyong, ay, ng inyong, uh, sa bagay, di natin alam, behind the scene, di ba? Di natin alam, sinasabi nila na hindi sila makikipagtulungan sa ICC. Baka lahat ng resource person, lahat ng apidabit, nasa ICC na yung mga panahon na to. Uh, there is a corresponding amount, no? Uh, as part of the reward for the kill. No? And uh, with the statement of uh, Colonel Garma, Uh, her revelations uh, prove no, that uh, there is indeed no, or there was indeed a reward money uh, being uh, given uh, to those that uh, will. Uh... Dun daw sa apidabi ni Garma, eh, napatunayan na na mayroong reward system. Eddie! Eh ang galing! Ang galing! <laughs> Nakalang daw Diyan sa, sa, mga hearing nyo na yan sa quad committee. Wala pa ako kayong napatunayan. Ang napatunayan nyo lang, eh, aso kayo ni Tambalos Los Utos lang kayo ng administrasyon itong si Marcos Jr. Pero napatunayan sa iniimbestiga nyo, wala pa ho. Ah, mga mga iniimbitan nyo, mga, mga kriminal mga na-involve sa ipinagbabawal na droga, mga nagtago noong panahon ni Tatay Digong, mga self-confessed drug lord. Ano na patunayan nyo? Napata napatunayan nyo lang na demolition job yung ginagawa nyo na yan sa mga Duterte. Pero meron kayong napatunayan na merong reward system, uh, merong kalukuhan na ginawa si Tatay Digong, mga utot nyo. Uh, kill, no? The drug personality. So, uh, nag-corroborate, no? Somehow, yung uh, ganung uh, some, sistema. Some, o ganun hindi nyo kasi ginalingan, kaya somehow, eh. Hindi yung talagang nag-corroborate talaga yung mga ebidensya. Nag-corroborate nag somehow. Eh, Kitang-kita nyo naman, no? Di ba? Kung paano pinil, pin, pinilit na merong pera sa Pogo, dapat may connecta natin yan sa EJK para may kay Duterte na merong reward system galing sa Pogo. Talagang kailangan. Eh, yan ang plano, eh. Yan ano ang script nyo, eh. Paano hindi mag-corroborate? Anak ko eh dapat sana hindi na kayo nag-quad committee kung hindi nyo rin map mapagkukunik-kunik -cunnect tayong mga issue na yan. Anong pahayag ni, ni Colonel Garma? Pero kung uh, sa tingin nyo po ba may mga hindi pa nasasabi si Colonel Garma even if no, naituro no, niya no, na, na, na si dating Pangulong, ah. Pangulong Duterte. Because I'm saying that, uh, dahil baka sa iba ang tingin po nila eh, ito na yung pinakamataas na official na posibleng involved. But for you sir, meron pa ba kayong gustong malaman from her? At sa tingin nyo ba hindi niya pa sinasabi ang lahat? Well, ako sa tingin ko, kasi parang ah... Uh... She knows the system, 'no? Uh, alam niya na mayroong reward. Alam. Hindi. Alam niya pero hindi nga siya kasama eh. Paano niya malalaman sir hindi nga siya kasama eh? Pa pa paano niya malalaman? Bakit mas pinagkakatiwalaan pa ho ni Garma? Eh, eh, si Garma kay siya, dito kay Sen. Bautista de la Rosa. Loko-loko ka ba, sir? niya kung sino 'yung mga personalities involved. Pero doon sa sistema na pagkakaalam niya, ah uh, wala siya doon no? sa, sa picture, no? number one. Number two, uh, may mga binanggit siya mga personalidad. Eh. Nagaya ni former President uh, Duterte. Eh mukha namang mga uh, nabanggit lang niya no? yung pangalan. No? At wala namang uh, iba pang statement na siya dinagdag na kung saan eh, pwedeng uh, uh, mapatunayan na may involvement ang dating Pangulo. Uh, pangatlo, uh, kung paano na ibibigay yung reward no? Uh, may nabanggit siya, no? A certain personality na sinabi niya na parang ito yung in charge sa pag, pagbibigay ng out ng reward, no? Na, na money. A certain next hearing pustahan tayo, dalawang bagay lang 'yan. Talaga nga uh, yung uh, sinasabi nitong si Garma na yung uh, personal na may hawak ng pera, ang ang, ang magiging sagot lang 'yan si sinungaling si Garma o pagka sinabi niyang sinungaling si Garma, hindi totoo 'yan, iko-contempt siya. <laughs> Pagka kinontemp siya, sa susunod na siya dyan sa Quad Committee, uh, oo, siya na may hawak. Yung ano yung uh, code name Aguila. Code name Eagle. Ano, una, papalag sila eh. Sasabihin nila katotohan. Hindi, totoo yan. Pag nakulong ho sila at na bigyan na sila ng deal dyan sa House of Representatives, ayun ho, pag susunod na labas nila, eh kakanta na ho sila parang itong sigaro smoking. No? Uh, apparently, this smoking. At least, di ba, Madam Garma, uh, gandang-ganda yung mga congressman sa'yo. Pero sa bayan ng Pilipinos, so ang suka doon sa mga pinaggagawa mo. This personality was uh, once a undersecretary of uh, no? the PMS or uh, undersecretary of, uh, of uh, under the office of uh, SAP Bongo uh, during that time. Okay. Pero sirs, ang e pagpo provide ng ebidensya, let's say, sige po, kinuwento po ni uh, Colonel Garma na meron pong inutos sa kanya si dating Pangulong Rod Rodrigo Duterte. But how can she substantiate those statements po? Paano niya mabibigyan ng, uh, let's say, uh, mas bigat yung mga sinabi niya po? Can she provide evidence? Well, she should. no? Anyway, she has given her statement. She has to corroborate this with another witness or maybe some documentary evidence that will corroborate her statement no para magkaroon ng uh, klarong litrato o picture kung ano nga ba yung pagkakaugnay o pagkaka-involve nitong mga personalidad na nabanggit niya Sir, mayroon din po ba kayong parang question sa naging affidavit ni Colonel Garma or at least mga parang hindi pa kayo masyadong kumbensido with what she said? O oh, yun nga, no? Na, kasi meron siyang uh, nabanggit ng mga sistema, meron siyang nabanggit ng mga tao meron siyang nabanggit na mga reward uh, money no at uh, mga those people she knows na nag-implement ng uh, EJK uh, pero in that the whole story in the whole narrative eh wala siya doon no mm -hmm. wala doon and of course a natural tendency is to extricate herself from the from the ano and later on malamang eh baka ma na siya na kasama sa doon Sirsive former spokesperson Sal Panelo, sinabi niyang posible raw po na kompromiso yung affidavit ni Garma because number one, na, na, baka na-pressure po siya dahil nandiyan nga po siya sa house and syempre yung environment is hindi conducive ay, for ay, her ay, to write yung uh, affidavit niya. You. Gusto kong marinig ang uh, sagot nitong si Barbero dito sa isa na to. Yan, sa uling video natin, itong si Atty. Panelo eh, talagang uh, binirahoy niya yung ano na yan kasi kinulong masyado po kasing obvious isang buwang kinulong, paglabas niya talagang iyak-iyak siya. Ah, meron pa ho siyang anak na merong problema sa kaisipan. Di ba? Merong uh, depression yung anak niya. Di ba? Malay natin ano, may, kung ano-ano na pumapasok sa utak nitong si Garma, baka anong mangyari sa anak niya, di ba? Habang nasa loob siya ng, ano, ng uh, House of Representatives. Kaya talagang kinanta na niya yung uh, tono na gusto nga uh, marinig nitong mga crocodile na to Tuloy. Do you agree or do you disagree with former Chief Legal Counsel Panelo's statement? Well, kung pinressure siya, eh, hindi ho ginawa yon no, sa Kongreso. Uh, okay. She was uh, with her lawyer. In fact, kung nap nung napansin nyo, naobserbahan niyo, nung, nyo, nung uh, hearing na yun... Hindi, hindi daw siya pinressure, anak ng to. hindi niya siya pinressure, totoo. Hindi nga, hindi niya siya pinressure. hindi kayo hindi niya siya pinressure. Araw pinresure. na yun, eh, gabi na, nung inilabas niya yung kanyang uh, affidavit. Uh, dahil uh, siguro, nag-isip muna siya whether she will... Uh, she will uh, Uh, say those things or not. no? At, uh, she was assisted by her own lawyer. No? Lawyer na yun eh. Hindi yung lawyer ng house yun. Uh, and I'm sure, no? while she was writing her uh, affidavit, eh, nakagabay yung kanyang abogado uh, para masabi niya, eh. gusto niyang sabihin, na katanggap-tanggap sa atlete. What's next for her, sir? Um, abangan pa po ba natin siya sa mga susunod pang hearing? Harap pa po ba siya in another hearing? Ano pa po ang gusto niyong investigahan sa kanya? Well, uh, mu mukhang meron pa siyang gustong idagdag. Uh, apparently... Well, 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 meron, meron, meron pa kayong gustong ipadagdag. <laughs> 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 Hindi pa talaga solido ang koneksyon nito mga issue na to kaya kailangan pa niyang bumalik. <laughs> ay, sabi naman niya, 'di ba, supplementary affidavit o di naman oo kaya ay ano tawag dito? Ah, uh, uh, yung uh, kung tawagin nila eh tawag doon. Ang tawag doon, yung uh, magko-close door sila. <laughs> yo na uh, gusto mo Kung gusto daw ng, ano, ng uh, committee na mag-supplementary affidavit at yung sila-sila uh, sila -sila na lang mag-uusap, okay din daw siya. Sa huling pagdinig, you no, know, nabanggit niya doon na kung meron pa ho akong matatandaan at meron pa ho akong may dadagdag na informasyon, ay gagawin ko po yan uh, magpapasa po ako ng supplemental affidavit. No? Eh, yun ang iniintay namin kung meron pa siyang nasabihin. Hmm. Uh, uh, as of now as we speak nasa detention facility. Ang, ang tanong ko eh ang tanong ko eh naibigay niyo na ba sa kanya? Kung wala pa kayong ibinibigay sa kanya, malamang sa malamang eh wala pa siyang sasabihin. Ano bang ano bang ano ba yung mga requirements na gusto niyong marinig? Kasi kung hindi niya pa alam kung anong gusto niyo marinig, wala, wal, hindi niyo naman siya makakapagsalita. Kasi yung mga uh, katotohanan na sinambit niya nung naunang hearing, eh hindi niyo naman tinatanggap. Kaya yung mga gusto niyo lang marinig, ang dapat sabihin ng mga resource person dyan sa mga hearing na yan. Kaya naibigay niyo na ba? Dapat ibigay niyo na ho as soon sure as possible. Siya. At uh, siya ho ay kasama yung kanyang anak at na uh, safe po siya doon at uh, relax na relax po siya doon. Sir, na-inbitahan niyo na po ba si dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa mga uh, sa mga susunod na pagdinig ng House Quadcom? Oo, uh, meron ng invitation na padala sa kanya noon pa. No? Uh, I think kung di ako nagkakamali, yung pangalawa o pangatlong hearing ng Quad ay meron na pong uh, pinadalang uh, invitation. Hindi lamang po kay former President Duterte, kundi kay Sen. Bato, Sen. Bongo. Again, I've been asked this question several times and I've always been consistent with my answer. <laughs> so, ang invitation ay na napadala. Kung sila po'y dadalo, By, we will be honored by their presence. But again, Pagdating sa consistency, brad, hindi ka kasama. wag mong isama yung sarili mo pagdating sa consistency. Hindi ka consistent, sir. Kung mayroong balingbing na politiko ngayong mga, mga panahon na to, ikayo ho ang pinakabalingbing. Naglabasan ho yung mga bantot nyo, di ba? No una buti na lang, merong Duterte na talagang uh, tinayuan niya ang uh, laban sa uh, kontra laban sa illegal na droga, 'di ba? Yung kampanya laban sa illegal na droga. Ngayon, consistent ka sa mga pinagagawa mo na. Kapal naman ng mukha mo, sir. Kung yung consistency, kung ganito ang mukha ng consistency, ayaw na ho nating maging consistent. Siya na lang ho ang consistent. Whatever the decision is, as far as the invitation is concerned eh we we will respect that. So mga senador naman of course nabanggit yung kanilang pangalan gusto namin bigyan din ng pagkakataon sana sila no na makapag makasagot mo sa kan, mga mga aligasyon no na nadawit sila kasi para fair ho kami no wala ho kaming kinikilingan wala taming uh, pinapanigan ang gusto namin ay magkaroon po ng balanse. At uh, dahil nga po dyan, naimbitahan namin sila pero kung hindi rin po sila dadalo eh naintindihan namin kasi meron po kami tinatawag na interparliamentary courtesy uh, meaning we respect each other's decision especially when invitations are sent and uh, this is uh, not honored or uh, or uh, not accepted eh we will ano uh, we will uh, respect that Okay pero so far wala pong naging feedback yung office or yung at least yung nag-receive ng invitation for former president Duterte whether or not they want to attend so wala pong natanggap wala, na house Wala kaming reply Siguro sir, ano so, Opo, do you want to like anong assurance niyo na baka ang iniisip din po nila is maging mag-grill si former president Duterte Jan and ang end goal naman is to pin them down to pin him down. Ano po ang mapapangako ng House Quadcom if and when pagbigyan nila yung pag-attend ni dating pangulong Duterte? Ay, makakaasa kayo na kung kayo kayo Popos, ay maniniwala sa Makakaasa kayo na babastusin namin siya, di ba? <laughs> Makakaasa kayo na puro kababuyan ang gagawin namin diyan, di ba? Hindi ba 'yun ang sasabihin mo, Sir? sige, tuloy mo na. <laughs> Kayo'y uh, tumitingin na uh, kami ay muna po ay may isang salita, no? Wala naman nung oh. wala naman nung isang... feeling diyan. To... Isang salita, isang salita. Seryoso, meron kayong isang salita. Pag nagpunta yan, nagpunta diyan si Tatay Tigong, eh parang parang tinulungan niya lang kayo. Akin niya lang yung mga kababuyan na pinagagawa niyo, ang pambababoy niyo diyan sa House Pre of Representatives. Ganon no talaga mangyayari doon kung kaya magpunta si Tatay Digong dyan sa hearing na yan. Eh, parang pinagbigyan, pinagbigyan niya lang ho itong mga aso na to ni Tambalusos. Kaya kung ako tatanong eh, huwag si Tatay Digong, ano gagawin niya dyan? Eh, puro, eh, ang iniimbitahan dyan, mga kriminal, mga inmate, mga self-confessed drug lord. Anong gagawin niya ng, ano, nang uh, uh, napakahusay na dating presidente? Wala akong lugar dyan sa mga ganyang klaseng pagdinig si Tatay Digong. Kung ako tatanungin, eh, na kung ingin yung ano ko kasi lumalabas yun sa, sa quad committee na yan, mga walang kredibilidad, mga balingbing. Anong gagawin dyan ni Tatay Digong? Hindi naman ho natin siya pwedeng hihanay dyan sa mga basura na yan. To a point that uh, we will embarrass anyone or humiliate anyone, wala ho, wala ho kaming capacity. Hindi, hindi nyo naman ma-embarrass si Tatay Digong. Hindi nyo, hindi nyo, hindi may-embarrass. Pero kayo, kahit hindi kayo in eh puro kahihiyan ang mga pinaggagawa nyo. Kaya nagmumukha kayong uh, katawa-tawa dyan sa pagdinig na yan. To do that, uh, oh. we will only allow exchange of ideas and elevate yung level of discourse dun sa mga... Si Paduano! Si Paduano, seryoso ka! Exchange of ideas lang ang gusto nyo mangyari dyan. Tinanong lang itong si Garma kung uh, close sila ni Tatay Digong na contempt siya. Exchange of ideas, Eddie. Eh ang galing, ang galing. Anak na to, kapalak pa natin. Exchange of ideas daw sabi nitong si Balingbing. Hindi lang nasagot na kung close sila o hindi sila close ni si Tatay Digong. Na contempt na pero exchange of ideas. The... subject matter na tinatalakay namin. Halimbawa, mm. Uh, yung subject matter ng EJK, no? we can probably get some ideas on how to uh, improve the law no to to penalize uh maybe yung mga perpetrators itong extrajudicial killings in fact the other day we just filed the bill no uh defining what is uh, extrajudicial killings mm -hmm. and sir uh just very briefly going back to garm colonel garma can she become a state mm -hmm. witness uh what what witness i uh, can she become sir a state witness si colonel garma well she can be she can be a state witness if she passes the The requirements uh, set by uh, the Department of Justice because uh, uh, she number one she has to be the least guilty mm -hmm. no in the commission of the crime know? number two uh, what kind of information or what is the weight of the information that she can share no for the prosecution you know, if this is a, a heavy information then maybe she could be. considered as a state witness. No? Uh, lahat ito ay dadaan sa isang proseso na ang DOJ po ang nakakaalam at DOJ po ang gagawa. Sir, very briefly na lang po. Alam ko po marami pang gusto mag-interview sa inyo. But Senators Bato de la Rosa and Bongo already denied the so-called reward system during the Duterte drug war. In fact, may mm -hmm. para pa nga pong patutsad si Senator Go sa mga mambabatas na tila nagdidiin na kay dating Pangulong Duterte. If you can listen in, let's mm -hmm. listen in sa sinabi ni Senator Go. Nako, mm -hmm. ako, kasama ako ng dating Pangulo dyan sa war on drugs na yan. Oh, yun, no. umamin I've ka never, din. Uh, I've never uh, shifted my, my, uh, my uh, appreciation. No? Si